Nag-send yung kapatid ko na picture si Ate Helen. Kasama niya si Ella. Sobrang taba na guys. Tignan yung braso. Oh. Ang laki na. Yang siya kay Papa. Marunong talaga mag-alaga tong Papa niya. Ang ganda ng katawan. Oh. Lahat sila. Galing-galing naman. Taba ng pisngi. Po, ang gawa mo? Ang galing! Ang gawa mo dyan? Ha? Ah, si Jillian? Wala! Lapud! Ha? Mag-iyak? Magandang hapon guys. Pansin ko lang yung isang comment doon sa vlog natin kahapon. O nung isang araw yung day off ko. Puro daw ako utang at palibre. Pero actually siya, matagal na siya nanonood and nagko-comment palagi dito sa vlog natin. So, hindi naman siguro palagi. Grabe naman yun. Isang buwan pa lang naman ako dito guys. And, utang siya. Babayaran ko naman siya on my sweldo. And, yung kaibigan kasi yun ni Ate Helen. Kasama ni Ate Helen dito sa Hong Kong. Kung nanonood talaga kayo sa vlog ko, alam nyo yan. Nanonood. Friend siya ng kapatid ko. And willing siya na, hindi ko sinabi na ilibre niya ako or what. Willing siya. And nanonood din siya ng vlog. Ayan, comment ka nga sa baba. Si Ate Rodeline. Ayan, may utang ako sa kanya. Abot na yung pinang-load ko. Tapos, basta 500 na siguro. 500 na yung utang ko sa kanya. And babayaran ko naman siya. And sabi niya, pag natapos ko na yung mga utang ko, saka na siya. Panghuli na daw siya. So, hindi naman siguro, hindi ako puro utang. Hindi mo lang gagawin ko. Ayoko namang mag-advance ng pera sa amo ko. Ayoko rin naman na, anong tawag doon? Ayoko naman na dito lang ako sa bahay. Diba? Kasi nandito sila. Tapos syempre yung pagkain. And first month ko palang, unang beses ko palang na sweldo. Tapos kinuha nga namin yung motor. Kaya wala talagang natira sa akin kung hindi 200. And kulang siya. So kasi nga sa central tayo. Medyo malayo. And sa susunod, meron na akong budget, don't worry. Nasabi ko naman yung sa vlog yata nung nakaraan. Diba na may tira ako para sa sarili ko sa susunod na sweldo kasi ewan ko nga lang kung may matitira. Negative na naman eh. Ang dami ko na namang babayaran. Pero yung iba baka hindi muna natin bibigyan. Papakita ko sa inyo para alam nyo kung saan mapupunta ang sweldo ko guys. Sobrang haba nito, negative. Baka hindi ako makabili ng panty. So, ayan, sinulat ko na siya para alam ko na. Sahod na lang ang kulang sa dami-dami nito. Okay, unahin natin yung motor kasi yung mga bills muna ang inuna ko. Ayan, sa motor, 3,600 ang hulog namin monthly. And then, internet, 1,000. Ilaw, yung internet na yun, unlimited na yan guys, 1,000. Ilaw, more or less, 1,000. Minsan umaabot ng
Pagbuhayang ref, 1,700. Pero 1,000 lang kasi nung nakaraan 1,000 lang yung bill nila kasi pinatay yung ref. Eh ngayon patay din yata. So baka more or less 1,000. And then itong card, hulog namin yan ng 2 weeks. And savings na din. May savings na dyan. Ano yan? Parang dyan kami humiram noon. Yan, nagbabayad kami ngayon. And then yung iba savings. Yan, sa card bank. And then, utang kay Manoy. Yung pinsan namin, asawa ng pinsan namin to. May utang kami sa kanya na 11 or 12. Hindi ko alam kung magkano lahat. So, bibigyan ko muna ng kalahati. 6,000 muna guys, ha? And then, magpapa-change oil kasi matagal nang hindi na-change oil yung motor. So, 500 and check up kung okay ba ang makina, ganyan. Papa-check up daw ni Papa. And then, gasolina. Syempre, papapultang ko na yun. Pang 1 month na siguro yan, pang service ng mga bata, pamasahe. Parang namamasahe na din sila kasi si Papa naghahatid. So, ayan, gasolina. And then, ito, may utang kami kay nanay na 15,000 yata ang utang namin. Dami kong utang, no? Mga karaos din ako, guys. Don't worry, ha? Don't worry. So, ayan, utang kay nanay. Babayaran ko muna ng 5,000 kasi baka kulangin tayo. So, ayan muna yung ibibigay namin. Nanay to ni Papa Alden, ha? Yan. And then, allowance nila for 1 month na yan. 15,000. Baka sabihin nyo, maliit. Baka sabihin nyo, malaki. Depende yan sa mga taong nanonood. Ano. So, ayan. Nandyan na lahat. Diaper, gatas ni Ella, sabon, lahat na, pati pang grocery nila. Nandyan na lahat. Yung toothpaste, shampoo, mga kailangan, bawang, sibuyas, ganyan na. Lahat nandyan na lahat sa 15,000 a month. And then, hulog sa card bank. Ito, kasi nga ito, nung nakaraan, wala kaming panghulog, kinulang yung allowance nila. So, utang yan sa card bank. And then, ito naman yung allowance for 1 month ngayong December. Yan, panghulog namin na yan ng buong December, guys. May savings na rin yan. So, total, 39,100. Negative pa, diba? Kasi ang sweldo ko, around 32,000. Depende. Hindi ako nakapag-OT, diba? Lagi akong off. Hindi naman ako pinapag-OT na ngayon kasi pinapa-off na nila ako. So, around 32,000 lang yung sweldo ko. So, negative, di ba? Kulang pa ng 7,100. So, saan ko kukunin yan? So, baka mabawasan. Baka hindi ko muna mabayaran yung iba. Like ito. Baka bawasan natin. Ewan ko. Itong utang kay nanay, kailangan niya na kasi. So, baka mabawasan ng allowance nila para mabayaran lahat yan. Itong hulog sa card bank, pwede naman tong, kung hindi namin mahulugan, utang ulit. Next buwan ulit. Kasi, baka tayo. Yan nga, negative na tayo, di ba? Ng 7,000. Plus, may utang pa kami na bigas. Kasi kumuha sila ng kalahating kaban. So, ayan, at saka karne. 1,600 dun sa tindahan to kay Manay Ima. 1,600. So, negative kami ng 8,700. O, diba? Alam nyo na. Alam nyo na, ha? Kung saan napupunta ang sweldo ko. So, saan pa ako kukuha ng pambili ng pante? Ano ang ibibili ko ng pante? Sige nga. At saka, allowance ko na naman for Sunday. Kasi, grabe ang pawis ng kamay ko. Grabe. Pasma ako, guys. Plancha. Pagka plancha, basa ng kamay, hugas. Pero noon pa naman to. Hindi naman ngayon lang. Noon pa ganyan na talaga. High school, elementary, ganyan na talaga kamay ko. Yan, yun na. So, ayun. Baka may mga bawasan ako dito. Bawasan tayo. Yung mga bills lang ang hindi pwedeng bawasan. Ano ba yan? Grabe, no? Yung ibang utang, pakikiusapan ko muna kung pwedeng sa susunod na ulit. Ay, no, ano pang ititira kong allowance? Sige. Ay, pero thanks God kasi may YouTube tayo. Kahit papaano, konti nga din yung vlog ko ngayon, konti yung sweldo natin, pero kahit papaano makatulong. 5,000 yata or 6,000. So, mababawasan to. Ayan. Mababawasan. So, wala talaga matitira sa akin, guys. Kahit anong gawin ko, ha. Ay,
Diyos ko po. Anong pambili natin? Di pa? Sabi sa inyo eh. Alam nyo na. Malalaman nyo na kung ano yung mga pinagkakagastusan ko. Ha? Don't judge, ha? Kasi hindi ako pala utang. Hindi ako basta nagpapalibre. Libre. Utang lahat. Babayaran ko yun lahat ng nagastos namin. Niya sa akin. Babayaran ko yun, Ate Rodeline. I don't forget. Pag may pera na rin ako naman ang bahala sa iyo. Grabe naman kasi yung comment. Ay. Ayan. So, kailangan ko siguro magsabi na kailangan ko mag-overtime. Or, kasi parang, baka hindi na siguro ako kailangan pag Sunday. Nandito kasi sila pareho, guys. And, wala naman. Pag wala naman siguro mga ganap, okay lang. So, ayan. Nakakahiya kasi na humiga lang ako dito pag day off. Paano yung pagkain ko? Di ba? Kaya lumalabas talaga ako. And para makapag-vlog din ako para may kahit pa paano may ma-income ako sa pag-video ko sa labas. Sa Sunday, pag hindi ako OT, meron tayong pupuntahan. Nag-search ako ng mga tourist spot dito sa malapit lang dito sa atin, no? Dito sa tinitirahan ko para hindi na tayo lalayo pa. And pag may tira-tirang kanin tsaka ulam, babaunin ko na lang para hindi na ako gagastos sa labas. Pwede naman eh. Kasi pag hindi na nila kinakain yung mga tira pag gabi, lalagay lang yun sa rep. Kasi papatapon na sana. Kaso sabi ko, lalagay ko lang sa rep kasi pag kakainin ko. So ganun. Pwede naman yung mga leftover, babaunin na lang natin para mayroon tayong libreng pagkain. Ay. Tapos, may nagsabi pala na may nag-comment doon sa isang video ko, lagi daw ako nasa kwarto nagbablog. Saan ako magbablog, guys? Kaya nga ako nagbablog na lang pag magde-day off kasi hindi pwede dito sa bahay. Dito lang talaga sa kwarto. Kaya, yan lang palagi ang makikita nyo sa vlog, kwarto ko. Ay, siguro hindi niya napapanood yung mga video natin lahat talaga. Kaya nagsabi siya na ganun, na naiinis na daw siya kasi lagi naman daw kwarto. Nakakasawa na daw yung vlog ko kasi lagi daw sa kwarto. So ayan, baka hindi niya naiintindihan kung bakit kwarto lang ako nagbablog. And yeah, ayun na yung ating vlog today. Sana maintindihan nyo na marami pa akong gastusin ngayon, kaya puro utang pa, kaya puro nang palibre. Palibre daw. Babayaran ko naman yung guys, don't worry. And okay naman si Ate Rodeline, nanonood yan. Comment ka nga daw sa baba, Ate Rodeline. Babayaran ko naman siya guys, don't worry ha. Ayan, hindi ako pala utang. Pag kailangan lang talaga, and marunong ako magbayad, mag-comment kayo kung hindi ko kayo nabayaran sa mga inutangan ko. So, ayun na. Sana makaraos-raos na tayo sa susunod na buwan. Matapos-tapos na yung mga utang natin. Mga 1 taon siguro to bago matapos. Ayun na yung vlog. Thank you for watching. Sana supportahan niyo ako sa pagbablog. Kahit papaano para makatulong. Thank you. Don't forget to like and subscribe. Bye!